Wala pa tayong malaki. Meron. Malaki. Meron. Meron din kahit papaano. Meron. Good size na rin. Yun mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw na naman. Crab hunting ulit tayo mga idol. 14 trap yung papandawin natin ngayon. Sa tapat lang ulit ng bahay kubo natin. You know. Sana swertein tayo. Laki ng dagat ngayon. 1.6. Bali, nagsimula pa lang bumaba yung tubig oh. Pero pwede na yan pandawin mga idol. Kasi malaki naman yung dagat. Cellphone pa rin yung gamit natin. Meron tayo papandawin dito sa puno ng bakawan. Sana may huli. Dito mga idol, meron tayo. Diyan oh. Sana swertein. Nahanap ko na mga idol. Meron na mga idol. Ayan. Hindi na ubos yung pain. Wala mga idol eh. Wala. Andyan sila naligo. Dito meron tayo. Sana meron. Suka-suka carb lang. Wala pa tayong malaki. Meron. Malaki. Ayos.
Hindi talaga nawala ng malaki. Kasasabi ko lang hindi pa tayo nakakahuli ng malaki. Binigyan agad oh. Thank you Lord. Maliit. Itong piraso na po yung napandaw natin. Pitong piraso, nandun yung dalawa. Bali, 7 piraso pa yung papandawin. Sana makadali pa. Stay tuned lang mga idol. Ito kayo mamaya. Ganito talagang buhay alimango. Minsan may swerte, minsan din wala. Sa puno ng nyug. Suka crab. Dalawang suka-suka crab. Biglang nawala yung mga limango. Dito meron tayo dito. Meron din kahit papaano. Pa isa-isa. Okay na rin kahit pa isa-isa lang. Importante meron. Hindi lang tayo masiro. Yung bago kong repair to. Bago kong ni-repair kasi maraming sira. Sana makabuhay naman, no? Wala. Hindi nakabuhay naman yung bagong repair. Dito ako naglatag mga idol kasi may binalikan akong spot dito na nakahuli ng yung isang sipit lang. Kung napanood nyo yun mga idol, isang sipit lang yung nahuli natin. Maraming sugat. May kaaway kasi yun, kaya binalikan ko dun yun mga idol. Nilatag ko pero dito banda sa unahan lang. Sana hindi pa yun nakalayo. Sa may kasahan. Wala.
Nakalayo na siguro yun. Dito mga idol sa ilalim. Ang tracy natin. Meron. Good size na rin. Wala talaga. Ano lang yung alagad.